may Baywalk. Ito ang Baywalk sa Sorsogon City. Meron pang outdoor gym dito para sa mga namasyal sa playground ng mga bata. Ganyan po kaganda ang Sorsogon ngayon. Tapos may mga kainan na rin doon sa dulo. Ay okay dito sa Sorsogon, ang ganda na. Yung pong palabas, papunta ng SM, papunta po ng Matnog, Sorsogon. Ang palabas nito, papunta doon. Opo, yun. Papunta ng Albay. Doon po. Doon po bang papunta ng Albay. Tapos, palabas na. Padaraga. Pacific. Ayan, yun po. Kaya yun, yung bundok ng Bulusan. Yung Bulusan Volcano. Kaso maulap kaya di makita. Mula po dito sa Baywalk ng Sorsogon. Oh, ayos pa, talagang ano nakasingot ka ng sariwang hangin.